Umakyat na sa 7,949 ang confirmed coronavirus cases sa lalawigan ng Pampanga. Sa nasabing bilang, 7,035 ang recovered o gumaling, habang 488 ang active cases. Simula ng pandemya, 426 na ang namatay sa probinsya dahil sa COVID-19. Ang dalawang major cities ng Pampanga na San Fernando at Mabalacat, lampas 1,000 na ang naitatalang COVID-19 cases. Sa latest COVID bulletin ng probinsya, 1,730 na ang kumpirmadong kaso sa siyudad San Fernando. 1,561 ang recovered at 77 ang namatay. Sa Mabalacat City naman, umakyat na sa 1,115 ang confirmed cases. 984 ang gumaling at 26 ang mortality cases. Pinangambahan naman ng Mabalacat IATF ang biglaang pagsipa ng COVID cases sa siyudad. Nitong February 23 ay mayroon silang 32 bagong kaso. Sa inilabas na official statement ng Mabalacat City Government, ongoing na umano ang investigasyon ng kanilang health unit hinggil sa biglaang pagtaas ng kaso ng coronavirus. Isa sa tinitingnang rason ay ang kanilang libreng testing center. Maging ang mga residente ng kalapit bayan at syudad ay dito rin umano nagtutungo, bagay na hindi nila matanggihan. 100 individual kada araw ang sumasailalim sa libreng RT-PCR test sa Mabalacat City. Kinukumpirma pa rin ng mga otoridad ang ilang balita na nagkakaroon ng misdeclaration sa residency ng mga nag-a-avail ng libreng swab test. Kahit kasi nangungupahan lamang sa Mabalacat ay kanila nang pinahihintulutan na makapag-RT-PCR test. Rainiel Pawid, CLTV News.